Kasama. Ngayon, kukuha kayo ng certification kay Kagawad Juan. Kuha ka ng certification kay Kagawad Juan. Kasi siya yung kasama ninyong nakumpanya. Nandyan ako, kawawa ako, parayo kayo. Kumakalat ngayon sa social media ang videong ito nakuha sa Barangay Hall ng Concordia sa Bolinao, Pangasinan. Sa video, maririnig ang tinig ng lalaki na nanghihingi ng Certificate of Indigency mula sa kanilang barangay. Yung clearance na yung parang dyan di ba nakumpleto ko na yung nais ko yung update? Pero ang kapitana ng barangay na si Teresita Nicolas Celeste, hindi ito pinagbigyan. May right kayo kukuha? Oo. Oo, Hindi. sige. Ireklamo ako. Punta ka ngayon sa Mayor, ireklamo mo ako dahil ayaw kong magbigay. Oo. O yan, ayaw kong magbigay. Pumunta ka ngayon sa Mayor, ireklamo mo ako. Ayaw magbigay ng certification, indigency ni Kagawad Kapitan. Ngayon, ireklamo mo na ako. Pumunta ka doon. Maririnig sa video na ang kanyang dahilan ang umano'y hindi pagsuporta ng mga ito sa kanyang noong kampanya. November 5. Tapos na eleksyon. Yes, tapos na eleksyon. November 1 tapos na eleksyon. October 1 tapos na eleksyon. Pero yung ginawa ninyo sa akin, ang sakit pa. Masakit pa ang ginawa ninyo sa akin. Ha? Masakit pa, parayo nga kaya ha? Punta ka kay Mayor, sabihin mo, ayaw ko magbigay. Takaw sa akin ako ni Mayor. Magsumbukay kay Mayor. Sa aming panayam sa isang residenteng tumangging magpakilala, isinaad niya ang kanyang pagkadismaya sa opisyal. Nakakalungkot lang kasi pinersonal po yung tao, which is right naman po niyan bilang residente po ng barangay po na yun na kumuha ng barangay indigency. At right naman po ng tao na pumili kung sino pong kandidato ang kailangan nilang suportahan o iboto. Dagdag pa niya, responsibilidad ng kapitana na bigyang serbisyo ang kanyang mga constituents. Sana maging makatao po kasi bilang public servant. Kaya nga po tinawag na public servant eh. Kumbaga isa kang tawag dito, you need to comply what the needs of your mga taong nasasakupan mo. Ang Certificate of Indigency ay isang dokumentong kinakailangan para mapasama sa mga programa ng pamahalaan para sa mga kapos at nangangailangang mga residente. Nakapaloob sa Section 17 ng Tasks and Responsibilities ng Local Government Code na kinakailangang maibigay ng mga barangay officials sa mga residente ang kanilang mga kinakailangang serbisyo gaya na lamang ng mga sertipikasyon. May right kayo kukuha? Oo. Oo, Hindi. sige. Ireklamo ako. Punta ka ngayon sa Mayor, ireklamo mo ako dahil ayaw kong magbigay. Oo. O yan, ayaw kong magbigay. Pumunta ka ngayon sa Mayor, ireklamo mo ako. Hinihintay pa ng news team ang pahayag ng DILG Pangasinan hinggil sa naturang insidente. Sinubukan naman ng news team na makuha ang panig ni Barangay Captain Celeste pero hindi pa siya sumasagot sa aming mga mensahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Tapos na eleksyon.